Hello, good morning everyone, this is boy Nonax. Welcome to my channel. Fuck. Hello everyone, and this is boy Nonax. Welcome to my channel. Yes! Magandang umaga sa lahat. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano ipapa-level up ang inyong emblem sa madaling paraan. Actually, kailangan nating mag-ipon at pataas na pasensya kasi kailangan natin mag-ipon ng gold, ng BP, battle points, at saka itong ticket. So, ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano ko pinapa-max o pina-level up ang aking emblem. Kasi kung mas mataas ang ating emblem, sorry, na-distract ako sa nag-chat. Nag-invite. Pag mataas ang ating emblem, mas mataas ang ating chance na manalo sa laro kasi mas mataas yung ating stats sa hero at malakas ang stats na may bibigay nito sa atin. Kaya ngayon, mapakita ko sa inyo kung paano ito pinapalevel up ito. So dahil end season ngayon at makatanggap tayo ng 1.5 na tickets, and gagamitin natin ito para sa ating event. At ito po ang pinaka mahirap sa lahat at dapat yung pagtuunan ng pasensya. Ito po, meron sa ngayon, meron po ako 49 na emblem sa assassin at dahil assassin user ako, kailangan kong pataasin ang aking emblem sa assassin. So ngayon, punta tayo sa shop. Ito po, dapat hintayin nyo na ang bonus emblem na lalabas ito sa itaas ay katulad ng emblem na gusto nyong ipalevel up. Katulad ko ngayon, assassin. Kaya ngayon ang assassin ang nasa itaas. Kaya ngayon ako kukuha at dodraw ng mga emblems. Hello guys, sorry for interrupting your video. And gusto ko lang sana malaman mo na meron po tayong giveaway and every end of the month ito at makukuha nyo po ang premium sa katapusan ng buwan. And gusto ko lang sanang malaman nyo kung paano ito sumali. Step 1, i-like po ang video. Nasa ibaba po ang like button. Tsaka step 2, ay i-share nyo po ang video na to sa inyong platforms at saka pwede ito sa Facebook, Instagram, Twitter kung meron man. Kayong pabala kung saan na gusto i-share. At saka step 3, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa video ko, please subscribe na po kayo at click the ring bell button para mag-notify kayo sa bagong video. At step 4 ay mag-comment kayo sa ibaba at saka yung mga positive lang po ang aking babasahin, yung magandang comments ang aking isa sa pipiliin na mananalo. At step 5, isama niyo po ang account ID mo sa comment sa ibaba. Pagkatapos yung mag-comment, ilagay nyo yung ID, your game ID sa ibaba. Yun lang po. Maraming salamat. Kasi mas malakas yung chance na makuha natin yung assassin emblems at madali po natin mapapa-level up ang ating emblem. Kaya ngayon, una natin gagamitin ay ang ating BP. Yes. So, tanya nyo? Diba? So, punta tayo sa
times 5 para madali. Yun, nakakuha po tayo ng 42 na assassin at 23 na assassin. Diba? Yun, no? 44 agad at 42. At yun, meron ng 42 at saka 22. Okay, okay na yan. Yun. Meron po tayong 46 at 22 at 23 dust. Yun. Oops, isa lang. 40 ang ating assassin. Sana umabot ko sa 3. Yan, 3. Meron 23, 40 at 22. 5 more again. Yun, 42. 5 more again. Yun, 42, 21. Tatlong assassin again. 42 again. At meron pa tang na emblem. 29,000 na po ang ating kasalukuyan na pera. Uy, 3 rin. Yun, bale 64 lahat. 84. Yun, meron tayong 63. Yun, 40. 23. At yun, meron din 46 at 44. Wow, 80. 90 lang. Ganda. Yun, 46. 15,000 na lang po ang ating salukuyang pera. 3 rin. Ganda. Oops, yun. Yun, 3 rin. Lapit na po, 7,000 na lang. 44. Dapat ganito lang po. Kung sa season, yun, mag-ipon po kayo ng BP hanggang sa mapunta sa hinahanap nyo na emblem o wala na. May emblem. Tapos mag-do kayo agad. At ubusin nyo. Dito na naman tayo sa tickets. Same din yan. 90. Mas maganda ang bigay dito. Yun. Mataas. Excuse me po. Nice. Ang aim ko po ay paabutin ko po sa level 60 ang aking emblem. Yan. Yan, maganda. Uy, kung binalas tayo. Assassin please. Thank you. Ayun po, ubos na po ang ating emblem. At punta naman tayo sa ating emblems at ating itong level up. Ngayon po, ang aim ko po dito ay sorry po, kapag nakapunta na po ako at naabot ko na ang level 60 na, tsaka na po ako bibili ng maraming ito sa assassin.
marami din. Ang assassin nito kasi pwede sa marksman. At magagamit ko rin siya. Malawak ang kanyang kakayahan na pwede maikot sa marksman. Kaya ayun po, ang atin na pong lilipil up ang ating assassin. Yun po. Masyadong mataas na kasi. Yun. Sayang. Sana tinira ko na lang sana yung gold ko. Sayang. May 500 na gold kasi. At yun lang po sa ngayon kasi required po kasi na gold na 550 kaso naubos ko po yung 500 gold ko. Sana tinirahan na lang natin yun na kahit 1,000 para makapalwila pa. So okay lang yun, hindi naman yung mawawala. Punta tayo dito. Meron po ako na tigop, naipon pala, sorry. Meron po ako naipon. Meron po akong naipon na 1,631 na assassin. Sa susunod po, pagka-abot po ng maraming gold or BP battle point, tsaka na po ay palilipil ako ito. Kaya yun lang po. Thank you for watching. This is Nonax at your service. Thank you for watching. Goodbye. Hello guys, this is Nonax at your service. Welcome to my channel, and if you enjoy my video, please like and share, and don't forget to subscribe and click the ring bell button.